Oh my gosh, ang laki. As in, nagulat ako, sobrang laki. Hi everyone! So, this is Jane and welcome back to my channel! So, for today's video, kung nakikita nyo, ang foam dito ay nakataas na. At, ayan, wala siyang cover. Pero mamalalagyan ko yan kasi nagpapalit ako ng cover ng mga pillows and stuff, you know. Pillows and bed sheet cover. And ngayon, meron akong papakita sa inyo na from here, papakita ko sa inyo yung aking bagong budol. Budol talaga. Alam nyo na, ka-homebodies na tayo. So, ito yung first. Well, actually, hindi first budol. Kasi ang unang budol sa akin is yung dito, yung nilalagay sa likod ng bedsheet cover. Para hindi siya lumuwag kapag after mo nyo magising sa umaga, ganyan. So, ito na actually yung second budol sa akin ng group na homebodies. Ito yung tada! Deerma brand siya. Ito yung vacuum dust ano to siya? Deerma Mite vacuum. Its model is CM800. So, actually, marami akong magagandang nabasa tungkol dito. Pero may mga downside din akong nabasa. But despite those, binili ko pa rin siya. So, let's see. So, ayan, inopen ko na siya. And, ayan, ito yung laman niya. Nung Thursday ko pa ito na-receive. Today is Saturday. So, hintay ko muna talaga yung Saturday para bago siya matesting. Hindi ko siya, pinigil lang ko yung sarili ko, hindi ko siya trinay agad para ma-video ko para sa inyo, guys. Wow, ganun. Ayan, so, ayan, ito yung laman. Ang hirap kasi, kailangan ko, ayan. Ito yung laman niya. Ito yung manual. So, this is Dust Mite vacuum cleaner, CM800, itong model na to, from Deerma. Yan, so, yan, meron tayong styrofoam. Ang laki niya pala. Grabe. Akala ko parang kasing laki lang na mukha ko, ganun. Pero mukhang mas malaki sa mukha ko, guys. Ayan, so, open na natin. Tanggalin na natin sa box. Ganito talaga yung unboxing ko, hindi from top, pero ang laki niya. So, grabe, ang laki niya. Grabe, guys, nakikita niyo ba yan? Ito yung mukha ko, diba? Tapos ganyan kalaki yung vacuum. Ayan, so, tapos ito hindi siya wireless, so may cord siya. So, ito yung cord niya. Ayan, so, actually, yun lang yung laman niya talaga, no? Wala naman pala siyang ibang kasamang chemical. Yun lang pala. So, tingnan natin kung ano yung magiging, meron pala siyang, ito, nakita ko, meron siyang brush. Maliit na brush na siguro to, panlinis siguro to nung filter. So, baba na natin yung box. So, anyway, i-test na natin siya, guys. Kasi ang tagal ko na siyang gustong i-test. Pero, pakita ko lang sa inyo yung nasa likod niya. So, ayan siya. May mga ganyan roller siya dito. Tapos, may ganito. Ito yung filter. So, ayan na. Open natin. Pakita ko sa inyo na malinis. Kung gaano siya kalinis. Ay, hindi ako man magbukas. Ayan. Yan, so na-open ko na siya. Dito lang sa dalawang dulo lang yung bukasan niya. And ito yung laman. Ayan. Ito yung laman niya. Ito yung filter keme. Ito pala. Ayan. So, balik na natin at tayo ay maglinis na. Yung isa sa mga cons na narinig ko dito is, well, may wire nga siya, hindi nga siya yung iba na wireless. And, medyo mabilis daw to mag-overheat. At, ayun, parang need niya ng rest after gamitin. So, let's see. So, try natin kung ilang minutes yung natagal niya sa akin. Kasi parang ang dami kong nilinisin. Ang laki kasi nitong foam. Tapos itong bed kasi is parang
fabric din. So, kailangan ko din syempre linisin yan. Syempre kung may mga dust mites, bed bugs or what, diba? Mga alikabok din dyan. So, tignan natin kung gaano kadami yung malilinis niya. Nakita niyo naman yung filter kanina, diba? So, ganun siya kalinis. So, the time is 8:40. Let's start cleaning! Ayun nga, so pinasadahan ko na yung buong foam and yung headboard and yung gilid ng kama kasi fabric din yung mga yan. And yeah, let's check the filter na kung gaano kadaming dumi yung nakuha niya. Puro balahibo ng aso namin. OMG. Ayan. Pero may mga tough, mga very, very fine particles din talaga. Look at that dirt. OMG, imagine. Yan yung nahinihigaan namin. Oh my gosh. Okay, so diba nakita niyo yung dumi? Grabe, sobra. As in, dito lang yan sa bed and then sa dyan sa nga lang yun pasada nga lang yun, hindi ko binagalan yung yung pag-vacuum kasi gabi na din. So, maingay ako dito ayan. So, babasahin ko lang yung benefit ni Deerma CM800. The dusting and killing mites to enjoy better sleep moment. Yun yung nakalagay dito. Ayan. So, meron siyang ultraviolet ray clean mite technology that cooperates with a large suction deep penetrate to kill mite bag on your bed. Keep your bed clean and comfortable at all times and give you a good night's sleep. So, yup, that's it. Yung pagpag natin talaga is hindi enough. Kaya feeling ko hindi enough yun. So, kailangan kong so, nung nakita tong product na to sa Home Bodies na maraming gumagamit, and ayun, I really wanted to buy one. And so far, I think magiging okay naman siya. Though, hindi ko na-experience yung na-experience ng iba na after 15 minutes or 20 minutes nga daw, need mo siyang ipahinga ng 15 minutes kasi mabilis siyang mag-init. And I must say, on that part, medyo mabilis nga siyang mag-init. Feeling ko, anytime soon, mag-overheat na siya kanina. Pero, ayun, since hindi naman ako tuloy, since mabilisan lang yung vacuum ko, hindi ko siya na-experience. Tignan natin sa mga susunod na araw, diba? Review ko ulit kung ano na yung magiging after a month or what, ganyan, nagamit. And, ayun, ano ba, masasabi ko, okay yung suction niya. Okay naman for me. Wala akong masyadong experience sa mga vacuum. Ito yung first na dust mite vacuum ko, and yung vacuum namin ngayon, first vacuum ko din yun ever kasi lang kami, diwalis lang kami lagi sa bahay, pag punas-punas ngayon lang kami nagva-vacuum, ngayon lang ako nagbibili mga ganito ako dahil sa pandemic, dahil sa Home Bodies, ganyan. So, nabudol ako, diba? Pero, I think, it's worth a buy, especially for me, tsaka especially sa asawa ko din, kasi meron siyang allergy sa mga dust, ganyan. Ako rin actually, sa balat ko minsan, kapag sobrang pawisan or nalikabukan, medyo nag-allergy din ako. So, I think, for me, it is a worth, buy, ganyan. So, ayan, siguro I will try to lang talaga to para hindi ko ma-experience yung para hindi siya masyadong mag-overheat, siguro talagang mabilisang vacuum lang ito, pasadang ganun.
Ano ba? Kasi wala pa akong negative na masabi sa kanya actually. So, mukha na okay siya talaga when it comes to cleaning. And, yun nga, mas mura siya kaysa dun sa isang option. I bought this for, I think, 1.9 yan, ganyan. Tapos, yung isang option kasi is, yung isa pang Deerma din ata yun, pero ibang model. Tapos, parang may wireless yun. I forgot kung ano yung brand. Kung ano yung model. Pero, mas better daw yun is, mas hindi mas hindi nag-overheat, ganyan. So, pero mas mahal kasi siya, mga nasa more than 3K yata. So, ayun. Anyway, I think this is already good for me. And I think it will already serve its purpose naman. So, yeah. Ayun lang. Ang hindi ko lang talaga ina-expect sa kanya is sobrang ganito siya kalaki. So, ang bigat din niya. So, yun yung isa sa mga niya, cons. Mabigat siya for me. Pero, when it comes to cleaning, I think it really is serving its purpose well. So, yeah. Ayun lang. Hanggang dito na lang ang ating vlog. Ang ating review. Dahil wala na ako masyadong masabi. Ayan. Mag-aayos na ako ng kama. So, yep. Thank you all for watching this video. Sana may nakuha kayo. Kung wala, di wala. Kung may tanong pa kayo, comment down below. So, ayun. Thank you, and I hope you've already subscribed to my channel, and I hope that you will like this video. Anyway, bye! Thank you so much for watching!